Ayan mga kabata, sobrang excited na ako na ipakita sa inyo at i-reveal ang aming homeschool room. Hello mga kabata! Welcome back to our YouTube channel. Today ay mag-makeover kami ng room. Ito-turn namin itong kalahating space ng office sa homeschool ni Ate MJ. So ito ayusin natin siya today para magamit ni Ate kanyang online classes. So yan mga kapata, hopefully mas ma-motivate ang ating bagets na mag-aral. Usually kasi kaya kailangan natin ng space for them. Kahit hindi naman ganun kalakihan, nagkataon na meron akong space for ate. Pero sa ating mga mamshis na gusto rin gawin yan kasi importante rin na meron space sila para kung mag-aaral sila, meron silang space area. Alam mo yun, kahit maliit lang, kahit nasa sulok lang, basta yun yung space nila kasi malaking factor yung environment sa estudyante. So, nandito si teacher, and then yung student, and then the environment. Yun kasi yung mas nakakapag-encourage sa kanila na mag-aral. So, malaking factor yun mga kapata. Kaya yun mga kapata, i-makeover po natin itong space ni Ate MJ sa pag-aaral sa kanyang online classes. Ayan mga kabata, sobrang excited na ako na ipakita sa inyo at i-reveal ang aming homeschool room. Inayos namin siya kung ano yung meron din naman kami. Yun lang din naman yung ginamit namin for ate's space. Ito na mga kabata, like what I've said, importante ang environment ng nag-aaral natin mga estudyante. Kahit na may small space is okay. Ayun, wala namang problema. Kaya lang ito nagkataon na provide ko kay ate. So yan, mga kapata. So yan, kasi dahil nga homeschool naman si ate, so I see to it na hindi naman siya feeling alone. So, naglalagay kami dito ng picture, silang dalawa ni JM. Tapos kami, yung fun moment namin. And then, just in case, nandito si JM, so nag-provide din ako ng upuan para kay JM. And then, ito yung dati niyang gamit kasi reference material pa rin naman namin siya. Since hindi talaga naman natapos yung last school year, ayun, tinabi ko talaga siya. Ito yung gamit ni ate. Tapos, ito yung different na school things niya. Ito, adjustable to. If pwede siyang tumaas, pwede din siyang bumaba. Kasi ito yung upuan ni ate. If ever na gusto niya na mababa lang yung upuan niya. So, adjustable naman to. Pwede itong bumaba. Tapos, naglagay din ako dito ng trash can para dun sa mga kalap ni ate, ng mga gagamitin niya for sure. And then, ito yung mga different eraser. Ayan. Tapos, ito rin, kumbaga parang pag dumating yung point na magturuan kami ng time. So, ayan. So, dahan-dahan, ma-encounter na ni ate yan. Though, na-topic na nila yan. I-master na lang ng mga bagets. And then, ito yung mga gagamitin pa niya. And then, mga kapata, naglagay din kami dito yung schedule niya ate. Actually, for me, para maalala ko kung ano yung subject niya sunod-sunod. Kasi naibigay na sa amin yung subject ni teacher. So, ito yung para matandaan ko kung anong subject yung ituturo ni teacher that day. Naglagay din ako dito ng hand sanitizer for Ate MJ para just in case. Ito yung laptop na gagamitin natin dahil na online classes si ate. Actually, gamit ko to. So, binigay ko muna sa aking anak. And then, ito, from here, meron na rin kasi siyang built-in camera. Kaya lang, bibili kami ng webcam kasi kukonect ko dito sa monitor. Para mas malaki, mas kita ni Ate MJ. Mas makikita niya si teacher. And at the same time, mas kontrolado namin yung volume. Kaya mas mapapakinggan ni ate ng mas malinaw. Tapos, ayan, may plants para make it fresh. Ito yung mga books ni ate na gagamitin. And sa artworks niya. And ito yung mga flashcard and yung drawing book. Ayan yung mga pad niya. Ito yung mga gagamitin niya soon sa pag-aaral niya. At the same time, after din naman ng classes niya, may tutorial na mangyayari sa amin. So ako din yung magtuturo sa kanya
Kaya dito ko rin nilagay. At itong room din naman na ito ang gagamitin namin para to follow up yung subject kung naintindihan ba talaga ni Mariah. Kasi nga siyempre mga mami, tayo nga yung magpupush talaga, yung tutok natin. Sobrang importante sa panahon na to. Kasi nga, since online siya, hindi naman natin magagaranti talaga kung focus. Kasi nga, lalo na mga toddlers, unless na lang yung mga high school. Kasi mga high school marunong na silang mag-focus eh. Yun naman yun. Pero ang disadvantage kasi ngayon, that since toddler pa lang si ate, kinder pa lang, so hindi pa naman din niya alam kung paano mag-operate ng mga like this, ng mga laptop, ganon. So, kailangan pa ng assistance nating lahat. Pati yung after din ng klase, ayun, to follow up din kung ano yung tinuro ni teacher. Kasi tayo naman, or after tayo dun sa matututunan ng bagets. Ayan. And then, ito na yung fun part. Kasi siyempre para tayo sa opisina, ayaw din naman natin na susuffocate tayo na parang lahat puro books, lahat puro school, puro ganyan. So, though hindi naman allowed na pag nagkaklase is nag-snack si MJ. Pero after nun, pinaniwanag ko sa kanya na pwede siyang mag-snacks. So, nag-provide ako dito kasi meron naman kami ditong water dispenser. So, pag gusto niyo ng tubig, magpo-provide naman ako. Tapos lahat. So yan mga kapata, little snacks para sa aking dalawang bagets at kay Ate MJ just in case magutom. Alam mo naman mga toddlers, gutom palagi. And then this one, sobrang gusto kong i-emphasize kay MJ. Learning is fun, back to school, dream high. Though, toddler pa lang si ate, pero gusto kong ma-visualize niya. Kasi nakikita ni ate, nag-iisip-isip siya kung ano yung mga nakikita niya. Tapos itong chair na to, kasi ito, pre-provide ko din ito para sa akin. Ayan. Pre-provide ko siya para sa akin kasi para pag minomonitor ko si ate, ina-assist ko si ate, nandito lang ako para mapanood ko siya kung anong gagawin. At hindi naman ako dito pupwesto, doon naman ako pupwesto para hindi ma-distract si ate. And then, meron din kaming whiteboard. Ayan. Pero meron din naman tong stand. Ito kasi para mas na-visualize niya kung ano yung tinuturo ni teacher sa kanya. So dito, mas mapapaliwanag ko sa kanya ng mas maigi. So yan yung purpose ng whiteboard. So yan mga kapata, yung pinaka-effort. Kasi mag-start na yung klase ni ate, so hopefully sobrang magustuhan to ni ate at ma-enjoy niya yung kanya pag-aaral. Ayun mga kapata, supportahan natin ating mga anak na ma-enjoy nila ang pag-aaral via online. And then, ibigay natin ang ating 100 full support sa kanila, lalo sa mga toddlers kasi doon pa lang kasi magsisimula. Alam mo yung foundation natin, doon sa study habit nila, yung foundation natin na makuha nila yung attention ng pag-aaral, maging interested sila dito. Isang malaking factor yon. Though, ako naman, hindi ko naman din inaano si ating sobrang galing niya or mag-excel sa academic. Ang gusto ko lang talaga is matuto siya na ma-enjoy niya yung fun part ng education, ng pag-aaral. At ma-enjoy niya lahat. Iano natin yung value of education. Sobrang pahalagahan din naman talaga na. Ayan mga kapata, wala na si ate kasi lumabas na siya. Pero gustong-gusto niya yung room niya. Sobrang thankful siya. At nagustuhan niya din naman talaga. Tsaka si Daddy Consi, nagandahan din siya. Sabi din niya sa anak niya, nak, mag-aral kang mabuti. So yun, syempre. So yun mga kapata, thank you for watching. Hope you like this video. Don't forget to like and subscribe. Thank you!